Not yet. I'm about to. The blueprints. What? Hello po. Low. Opo. Opo. Yo. Go. Ready mo ka? Sama natin si... hintayin natin si Jig sana. Si Jig. Sige. Darating lang. Bumili lang ng kape. Mahirap ang buhay pag walang kape. Yun! Yun, no? Yun! Yun, Papa Jen. Papa Jigs! Yan si Papa Granny. Si Papa Granny. Huh?
May fireworks bundle, oh. Pang 4th of July. Oo. Ngayong Sabado. Pwede ka na magpaputok dyan. Pwede. Sa loob at sa labas. Yun. Para sigurado, no? Oo. Magandang mga loadout ngayon. Hindi ko talaga matapos-tapos tong Farah ko. Tatlo na lang, tatlong headshot. Tatlong headshot. I mean, tatlong game na may dalawang headshot. Para makapara ako. Madali na lang yan. Yun, 12/15. Wala muna ako tubig, Lods, ha? Saglit lang. Sige lang. Timpla rin ako ng kape. Check my check. So mic check. So mic check. Controls the game. Mic checks. Game, Lods. GG. Check. Oh, wala na. Ay, kala ko may hinihintay tayo na ano. Sasali. Yeah.
Okay na, trios mo na, ano? Go. Naka-chicken na ba kayo? Ang alat ng chicken ngayon. Mahalat ba? Cancel luto, ano? Gala. Hindi ko na ano. Kala ko may hinihintay tayo kaya hindi ko na na-play. Okay. Oy, The Barrage. Tara, Lods. Daily flight. Bakbakan. Ay, online ka na ba, Lods? Sali daw yata siya, ano? Wait. Naka-online ka na, Lods? Shout out, Basic. Basic lang malakas. Shout out. Yo. Ito lang. Kulat natin. Ano na? Sali daw si Bossing, Idol Daily. Si Daily. Wala pa. Ayun. Yeah. Hindi kita makita, Lods, sa online. Pabubukas lang ba? Bukas ka lang. Naginawa ko kanina eh. Wala. Break. Jeez. Rarating ka lang din sa akin. Bumili ng kape. Coffee is life. Tubig ako. Tubig. Yun, healthy. Tubig. Nervyoso eh. Wag nang dagdagan ng kape, ano. Wag na. Lalakas ng recoil mo yan. Nabili ng graphics card. Ano yun? Nakapark ako, naghihintay ako sa parking lot eh. May nagbebentahan ng graphics card sa harapan ko. Kaya pala walang mabili na mura eh. Puro mahal eh. Binibili na lahat, no? Binibili lahat tapos binibenta na lang sa sa parking lot. Sa eBay. Talaga. Nag-hoard din. Kala ko kanino pa kayo eh. Naka na rin. 2 oras. Ay, tagal na rin ah. Ay, maaga ka pala nag-online ano? Oo. Uy, Kung kanina na kasama namin eh. si ikaw. Taas ng recoil oh, patas oh.
Mike, brother, brother. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Ay, Dalawa na? Uy, shit. Saan? saan tayo? Saan tayo? Unang bagsak, tinapay lahat. Meron na. Meron na, meron na. Kumuha na. Alright, lads, let's get it done. Area, watch the skies. Thank you. Idol de Barrage. Meron sa ano sa bangko sa bangko. Mamatay na kaagad dyan. Meron, late drop tayo. Ay, tangin lang yan. Pare, Down, down, down. tuloy mo na bro. Meron pa. Sa taas meron isa. Ay, dito. May backup siya. Galing sa, ano, sa loob. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Nandito na dik. You win this fight and you return to the Ay, front line. putang mo ng You bala. lose, you're done. Ah, ilang yun. Now go sort this fucker out. Sorry, sorry. Uy, yun. Tangin lang yan. You're heading back to base. If your team has the cash, they can pay for your release. Ah! Kahan pa ako. Uy. Thank you. Reset ka sir, reset ka bro. Ano kunin natin? Saan tayo?
Walang ako weapons ko dito. Ika, dito na tayo bro. Saluted. Tap lang pinto. May naglo-load out yata. Kaya ano sila? Baba ako. Sige, go. Uy, red door. Uy! Halika rito, halika rito, halika rito, halika rito bro. Halika rito. Oh, meron pa tol. Pero pala. Sir, Taka lang. Ay, sa second door? Second floor ko na. Dito sa akin, dito sa akin. Second floor, dito sa second akin. floor, second floor. Red door pa. Kaya doon pa pala. Ewan ko. Tama. Oh! Wow! Very nice. Very nice. Ay, farmhouse. Ano to? Farm lang. Ayun o, gas mask. Gasmas na kayo? Tara, tara. Bilitan sila, tapos load out. Meron pa. Sa taas. Kilot mo bro. Bibili ko sila. Bili ako load out. Money bro. Ang dami. Nakabili ka na ng loadout? Bili ka load out, bili ka load out. Ay, kala ko nakabili ka na. Pero sa sulatan. Mid sa atin ha. Mid sa atin ha. Purple. Pabala. Bro, plate. Peso. Be advised, advanced UAV is bingo. Kala na sa baba. Abos natin, tara. Pusin natin. Yung isa nagtutul eh. Enemy UAV overhead. Push ka. Over. Yung isa nandun ah. Yung dalawa nandun pa rin sa purple. Scouting to isa to. Friendly loadout drop on the way. May ka magkalaban sila. Nice. Yung isa. Pero pa din, tatlo. Sniper. Gas is inbound. Marking new safe. May pa isa. Ito. Down. Down. Down yun nandun sa ano. Dalawa na lang, down na lang. Malayo to. Wala. Wala naman. Meron kanina dun eh. Meron kanina dun, isa. Nakatakas. Di ba sa itaas yun? Ayun na. Kaya na nakalayo. Bilis Tara, niya. buo natin. Kuha yung kotse oh. Moving. Disregard last. Ay! Ibang direction pala ako nakapumupunta. Ito, bye. Have I thought? Ayan. Dito na dito sa bahay. Hostile spot. Nakabang. Dalawa. Chopper. Dalawa. Crack. Kapi. Sige bro, patagusan niya, beam. Tumalon yung isa, tumalon. May bumaba. Down isa. Isa na lang. Tumatakbo ito. Down, team white. Ay, patay na. Nice one. Nice one. Bata pala ito tol eh. Papatay ka ng bata. Yun siya. Ah! Umaray. Aray! Ah!
Lumabas ang tunay na ano, ha? Oy, nandito na yung ano, bounty na tol. Jegs. Bounty na. Eh, oo nga. Siya siguro yung bumaba. Enemy lost track of you. You're safe. Ay, nawala. Hoy, taas, taas! Puta, taas! Ah. Pero dito. Punta ka na, bro. Ang enang yan. Down. Tol, isa. Ay, isa pa. Gagi, pabuhay tol. Kakaber ko kayo. Punta dito. Pa, jigs, plates. Move on my waypoint. Siyempre, dahil drop money nga, may pera ka. Ito. Airstrike natin. Para. Wala akong ammo. Meron akong AR. Down. Moving on enemy. Saan, bro? Sa purple? Mag-isa lang ba yan? Patay na dalawa sa Dalawa taas. yan. Ah, patay na. Patay na dalawa. Pero hindi pa one. Nice, bro. Wala lang ako ng bala. Kunin ko yung mga bala nila. Ako din. Ano bangkay? Satchel. Sinulot ko pala. Sinulot ng mga Dami pera, oh. to. Ganda May gas mask dito, oh. nakakaran. Uy, fara ko yan tol. Ay, sorry. Ito tol. Hindi yung sinigay ito. Tinatry ko lang to. Sabi ko, ang ganda. Ang ganda nito. Yan, ganda yan. Gusto ko magkapara eh. Biling ko na yung, bili ako ng UAV. Uy, dito ba? Uy, shit. Nice. Nice. Ang ganda nga ng para. Gusto mo mahiram ng para to? May para ako. Meron din ako. Para pag-ghost ko mamaya. Gamitin yung para. Ah, ghosted na ako. Ghosted na. Di mag-ghost ako ngayon. Wala pa ako itong presyo. Allies on care Copy package. tol, copy. Enemy UAV overhead. Uy. Ang ganda ng para. Uy, shit. Walang bala. Fuck. Yung ghost ko Farah kung gusto mo mamaya. Pag nag-ghost ako. Sige. Scavenger contract located. Hindi ako UAV. Sige, bro. Back up na lang. Mag-ghost din ako. Hindi pa looted yung mga bahay. Marking new safe zone. Oo. Dito. Request Hello. recon flyover. Coordinates. Uy, dami, apat. 5. 5. Ano to? Sabay. Oh, shit. Ito. Ang dami. Location marked. Move up. Dalawang team tol. Mark. Secure the package. Destination marked. Kumakbo na punta dito. Hostile spotted. Yun o. Have eyes on. Be advised, UAV is being online. RTB for reach. Sa, Contract updated. New objective identified. meron kanina nagre-red sa harapan ni Granny. Enemy UAV overhead. Uy. Sniper. Dito. Pamark, bro. Pamark. Namark ko. Next objective located. Pahingin ng, jigs. Friendly precision airstrike inbound. Ay, 1K. Si Granny na lang, si Granny. One, 1K? Ayun, bye. Bro. Gas is moving. I'm taking fire. Patay niyo yung sniper. Ang enang yan. Precision airstrike. Woo! The fuck?
Zero rin yung ano, pangalan nun. Saan yung pumatay sa'yo, Jigs? Yung inaano ni Granny. Nasa buy station lang sila kanina. Green Mid Paran. Moving up. Patay na isa dito, hindi sa akin, isa. Isa sa akin. Copy. Shotgun. May isa pa din. Sa taas, sa taas. Shotgun, nandito sa akin. Bubahin ko lang isa, tol. Sa taas, eh. Dito, tol. Teka, naka-shotgun tol, wait lang. Oh, shit. Tambuhay. Wala. LCT. Marking waypoint coordinates. Teka, Jer. Allied cluster strike inbound. Dalawa pa sila. Nice! Nice. Kabuhay ko lang isa. Uy! Oh, shit! Sabi ni. Nilalayo ako to naka-shotgun na to eh. Heartbeat. Oh, shotgun no. Lugi sa shotgun eh. Kaya hindi siya lumalabas eh. Naghihintay lang siya sa loob. Kung may narinig siyang footsteps eh. So good. Hindi na ko pa iniiwasan niya. Galing siya, no? Yung shot, ano? Trina. Galaw. Yung may shotgun. Uy! Patalong ka pala. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon.
Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Lods. Kaya tara, laban. Puta, may nakaunat na. Tanginang yan. Ay! Galit tayo. Kasi yan eh. Suntukan pa sa labas ah. Daming bangkay dun sa loob ng bahay. Parang frozen ano eh. You lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Wow. You're heading back to base. If your team has the cash, they can pay for your release. Ano na siya? Okay? Full flash. Kunin ko na to. Uy, Nag-load out pa. pinaparinig eh. Uy! Gagi, libangan ako. Fuck! Yan tumira sa'yo? Ano ba maganda? Orange or yung violet? Violet. Violet? Di ba mas maganda legendary? Legendary. Orange yun eh, legendary. Yung purple. Epic yung mga... Epic ang ano, di ba? Violet.
Wala bang loadout? Wala pa. Ayun, gusto mo na. Putang Uy, nag-aabang. Tayo na. Hold up ta dun ah. Hold up ako. Up is the key. Most funny. Today I was editing in Premiere Pro latest version and just found out that every time I change the sequence settings like the Yung frame sa rate, gilid tsaka sa taas ng... Premiere Pro just freezes, and every time it happens, I had to restart it again or force quit the program. The other way for me to do it is to create a new sequence and drag the footage in there. Scorpion na. Uy, Return to base. ilan na? Bilis niya. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Warm-up's done. Time to kick this off. Nothing done. Battle Royale. Yeah. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. done. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. As a scab. Scab, scab, scab. Okay, let's go.
Bounty, bounty. Objective is to eliminate the bounty target. Clear to engage. Dito. One mine. Sige, sige. Down, tumay. Nice. Mobile pala sa atin eh. Shit, mute pala ako. Nag-load out. Load out tayo. Loadout na. Bounty target is down. Well done. Nice! Mga mo ba lang? Pero dito. There is the cash. Pala oh. Baka yung bala. Yung iniwan ko yung pera dito. Ano, hawak na to. Drone lang ako. May plates pala. Sino may extra plates, sir? Dito na. Dito na, tol. Hostile spotted. Over. Check. Sa mark ka. Yep. Utang ka dito ah. Isa lang yan. Oo. Hindi ko alam kung bakit isa siya. Ito. Patay na. Ano down na ni Jigs? Closing in. Ito. Malayo. Heading in. Diyan, premisa. Pero malayo na yan. Sa green mark. Field objective. Pick it up. Sino yun? Ito yung sniper. Okay. Copy. Moving to destination. Ayun o. You are mine. Oh, dito sa kaliwa. Dito lang. Nabos sa tatal. Oh, fuck! 3-1, good copy. Down. Oh shit. Na-down yung nandito sa ano. Sa akin. Dami dito. Allied cluster strike inbound. Doon isa. Teammates in the gulag. If they survive, they can Dito ako sana sa kabila. Okay. Tayo na. Dalawa. Nagre-revive siya, tol. Nagre-revive yung isa. Kailan tol? Sa harap ko. Enemy UAV overhead. Redeploying. Team wipe. Nice. Nice. Ako sa loob ng ano. Nice! Babalik ako. Kailan bro, abulin ko. Teka. Teammates in the gulag. Tangin, di pa yata naabutan. Deploying.
Sakto. Enemy UAV overhead. Page ka? Wala ako dito sa mga bangkay. Ano rito? Pabuhay na siya. May bala dito. Parang gulag pa. Does anyone use this? Be advised, your teammate got their arse. Tara, tara, buhay, buhay. Their RTB. Kain ko muna si Lily. Ang buy station tayo. Saan ba? Saan ba ba? Doon na kay Granny. Granny. Okay, found the vendor. Cut up if you need. Ay, may pera ka naman pala eh. Kulang, kulang. Kasi ano. Tapos brother, pa-drop ako ha. Bigla ako UAV. Friendly UAV overhead. Ay, gitna. Nasa gitna na tayo eh. Kung tumambay doon. Para tambay muna tayo rito sa ano? Dito? Ay. Pa dito, Tal. Grid Meron mark. pa dito. Let's move out. Oo. Meron ba? Tambay tayo dyan kasi may buy station tayo dyan eh. Tambay na muna tayo dito bro kaya. Dito sa ano? Yan. Pool. Grid mark. Let's move out. Ano yan? AFK? Move on my waypoint. Nagbabay siguro yan. Rattle. Balik bulag yan, hen. Gulag yan. Move on my waypoint. Nice, wipe. Oh, what the fuck, ay? AFK? Hindi. Saan ba tayo? Ano dito? Ako rito bro. Ano, dyan tayo? Sa blue mark? Pwede dyan. Pwede rin na. Kampo na tayo dito. I'll drive. Loadout drop headed your way. Dot, yun. Eh, loading. Ghost tayo. Spotted a care package. I need that. Gotcha. Gas is closing. Get to the new safe zone. Ayun ah. Isa lang. I'll drive. Excalibur here. Oh, para kung gusto mo. I'll ride in support. Sige, sige, sige. Ah, sige. Lads. Assault rifle here. Cocktail, kung gusto mo. Doon ako doon. Sniper. Experience natin. Ano? Yung Farah ko pala. Nawala. Eto, tol. Para Kinuha ko, ba yan, tol. Ito yung... Copy your marked item. Okay pa naman tong Yamati na to eh, no bro? Yung ano? Double pistol. sa akin yan. Ayos yun doon. Gamitin mo ba? Dito rin din. Hindi ako mag-sniper. May Mac din dyan. Kung gusto. Wala yung Mac. Ayun lang. Got a submachine gun here. Can anyone use this? Can anyone use this? Double pistol eh. So, Strap in. I'm driving. doon tayo, doon tayo. Up. Saan, saan? Sa dati?
Second floor. Pera tayo. Ayoko lang to sasakyan. UAV. Ito, sukli. Pero tayong pera bro, para pambuhay natin sa mamamatay. Ito yung pera. Para sa akin yan. Car. Enemy vehicle! Hindi ako sa likod tol, baka ikutan tayo. Grabe, kinuha yung pera ko. Good. Oo. May papuntang train. Getting rally point. Disregard. Sa train. Baka may tao sa train. Wala tol, wala. Yung nag-load up. Heading this way. Ano? Move on my waypoint. Bumakit sa taas. Wala tol, clear pa dito. Enemy UAV overhead. Hostile dropping into the area. Watch the Ay, sky. may nag-drop. Gas is moving in. Use safe Gas zone. station. Sa akin, binugbog ako. Yan yung nag-drop bro. Hostile. Nice, gago. UAV bro. Enemy UAV overhead. Pero buhayin nyo siya, no? Hindi, buhayin natin siya, no? Teka na, tara, buhay. Ayun, sayang. Ay, ay ikaw pare, drop mo yung money mo, kunin ko. Ano nakarating dito yan? Tao na yan. Galing gulag. Ay, galing gulag. Ba't ang daming gamit? Di sa akin yan tol. Ah, sa'yo ba yan? Oo, Save oo. ulit. Nakuha yung UAV mo. Ano kasi? Sige lang yan. Sige lang tol. Sa ano sila? Sa... Going this way. Bates Lily. Nice ako tol. Pull ako tol. Got somebody on losing ground. Wala pa sa ating bilog bro. Matakbo tayo dito, pag ano. Oo nga, ano? Pa-mountain tayo, pa-mountain. May tambayan dun eh. Pero ang daming sasakyan na dun eh. Tara. Ano? Ayun, may kumbaka. Fans na tayo? Pero Ano, yung drone yan. tahimik tayo. Tara. Ayun, no? Bakbakan dyan, ha? Meron na ba? Hindi, diretsahin lang natin to. Dito tayo, para sneaky. Copy. Moving to destination. Patalunin naman natin yung mga yan eh. Uy, Uy, snipe. Okay na kayo. UAV na sa akin, ha? Sabihan nyo lang
Papo kaya, para alam natin kumukuha natin bro yung pwesto. Yun. Friendly UAV overhead. Kuha natin yun. Here, no, ano yun eh, na ghosted. Setting rally point. Makuha yan, yung taas. Mark on the grid. Let's go. May red door dito eh. Mga sasakyan dyan ah, nakapark. Baka may nakatambay na dyan. Light vehicle here. Lahat na wala. Reloaded. Magamit yung mga kotse. Ayos to. 3 layers yata tong building na to. Oo, 3 floors. Pinakatuktok yan. Truck ah, may truck ah, bumaba. Saan Siya saan? bro, dyan. Ay, sorry. Meron dun dito. Delay that. Taas sila. Dito? Agawan pa tayo eh. Ito, may nambuhay dito oh. Heading in. Dito. Have I got? Ito, nasa loob siya bro, nasa loob siya. Heading Zone in. relocated. Ito, May binuhay riot oh. shield, may riot shield. Dalawa sila, dalawa. Crack yung nabuhay, crack yung binuhay. Bumaba na rin sa bahay. Dito sila, tol. Inambush na tayo. Naka-riot shield yung isa. Ano yung riot shield? Good luck na yun. Konting na mo, baka magpinaparil ka na. Push, may sniper. Sniper. Pero niya, ano yun? Naka-front lang yun, naka-front lang. Jer, gano'n ka bro. Pain lang yun, naka... Uy! Down yung sniper. Nandito na sa likod! So, sinunuyan ka? May bumaba. Isa. Ay, Dito. You're in the gulag now. Down yung sniper, Fight ah. to earn redeployment. Ayun, nakita ko na. To. push po dyan. Pushing. Push tayo, Putang na, naipit tayo. Tangin ang riot shield yun. You're up next, Di mate. pa namatay yun? Ay, nasa likay gilid ko pa rin. Riot shield. Gago, Soldier, riot win na yun, here no? and you return to the front Yeah. line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Looking a little worse. Panalo sa gulag. Go ahead and back the base. Galing, If your pain team yung has the riot cash, shield. they can pay for your release. Tol pa. Nice. Nice, very nice. Thank you, thank you, Jigs.
Alam na. No choice, kunin na to. No choice, no choice. Alam na rin. Push na to, push. Push mo rin yun, yung nag-push sa atin kanina. Uy! Lolo. Okay. May naglo-loadout din ah. Kailangan kunin. Wala na ba sa ganun? Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Central Rally Point. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Gather the contract. Yo. Magkaroon na po. Sa ko dun. Dami. Tayo, orange. Sa tayo ka. Dito sila Ay, sa... kalaban ako dito. Nakauna. Ay, may kalaban. To the AO. Ano lang yan? Takin na looted to. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance. Ah, bino, may kalaban eh. Ito pa isa. Ito sa inyo.
Dami pala. Pamark to, pamark. Hit sa akin, boy. Nahabol ako. Copy, copy. Layo ko, sorry. Layo namin yung ano. Jer, marami dito ah. Sarap natin. Moving. Ano yan? May kalaban? Marami kalaban. Teammate has entered the gulag. Survive. Ayun oh, nakabang. Teammate redeployed to the AO. Enemy UAV overhead. Down. Jer, tara. Ako dyan, punta ako dyan. Enemy UAV Ihil overhead. to. Moldova! Down. Overkill na po. Meron kalaban. Ikaw pala yun. Sorry. Saan eh? Nga. Saan Jer? Ay, dito. Sa likod tol, sa likod ako. Nasa Ay. likod. May tao dyan, may tao. Live ping. Sige lang bro. Teammate has been cleared for redeployment. Ilan to bro? Ah, isa lang yung nakita ko. Dalawa. Saan ba? Sa Dito? bakod. Saan ako namatay? Nasa bakod Jer. Putang ina. Pumutok pa sa akin yung mine. Ayos. Meron ba dyan? Meron ba? Pero hindi sa may bakod. Ay, nagsakay na yata Jer. Ah, nakatakas na. Load out na. Ay, pwede natin bilhin sa ano? Ang bili yan. Pahingi ako ng ano? 300. Jer. Total. May sasakyan. Para to. Ayun. Parito. Babay yung kotse. Ay, hindi, umikot, nakita ka. Sarap po dyan. Mabalik. Ito, ang sabi yan ah. Down. Lulit ito ah. Lulit na ito. Saan Jer? Oh shit. Sa likod ko lang. Ay, sa taas pala. Dito na. Taas. Ano, dito na. Kinuha yung pera ko. Buhay. Now, fight to earn redeployment. Taas, girl. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Wait mo tol. Tangina, ubusan. You've not done nothing there. We're bringing you home. Nahalo sa gulag. Pre, Your nasan? team has the cash. They can pay for your Baba, release. tol. Nasa baba, okay, sige tol. Umakyat. Sige tol, dyan ka lang. Bala, ano. Sana yun. Walang tao sa tower? Baka umakit sa tower. Wala dito. Bakit kaya? Tingin mo? Wait lang. Hindi. Pumanik ako. Dito! Yan. Shit. Narinig na ako. Bumaba. Ayan. Malun. Malun, ayun. Ayun. Mapakatanga ko naman.
Putang ginagawa na. Down. Nakalito na sa akin. Okay. Kaya na ka. Ay, babae. Chief. I-add mo. Add mo. Uy, hindi na. Ano, punta rito to. Ah, pumanik. Gabi. Tinindang ka. Oo. Oh! Turn on AC. Gago, patay. Patay. Tanggol niya yung girlfriend niya. Patay sila. Minute. Pinagtanggol niya girlfriend niya. Siyempre. Uy! You what? Uy, sniper? Meron pa sa taas. Hacker yan? Meron pa sa taas. Ay, Meron pa sa taas, Tal? Meron ba? Sa tower? Oo. Oo. Kasama siguro na mag-isa na nga. Yeah. Oh. Oh! Uy. The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. Hello. Nagkasalitan lang kayo. At Big Lots, billionaires know that the 4th of July is really about coming in first. Shop our summer sale and stock up on everything you need to win Dependence Day at Big Lots. The AR. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Enemy dropping into the AO. Mill base. Eh, Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Let's go. Walang bumaba. Tayo lang. Tinay ko. Eliminate all targets in the AO. Pero huwag mo kunin yung ano ha, yung isa. Ako kuha na ano. Most wanted ako. Objective Pero update. recon ko. Ayun. Tayo na. Sige, okay na. Kapit ka na sa akin rito. Sige, sige. May nag-drop na, may nag-drop. Oy, may nag-drop. Ito sa akin. Kinuha yun. Sa'yo? Kaya mo na. Nandiyan pa rin.
Ah. Mamamatay ka, gago. Gago, putang ina mo. Why? Bumalik pa yun. Gagawin pa ba yung heli namin ah? Oo. I will get up in the air. Contract complete. Recon intel secured. I will pilot this. Sorry to lang, busy kamay ko. Be advised, your teammate has Oh, tara, marked a pindot ko high-value pa. target. Keep it Ayun. secure. Ayun ako. Okay lang yan. Okay lang? Ayun Enemy naman sila eh. launched an advanced UAV. Loaded ko We're na tayo, tol. exposed. Alam din naman nilang fake king yan eh. Tara, Load na tayo, load na tayo para hindi lugi. Oo. Saan na? Dito. Oo, sarap na. Kahit saan yung pera niyo, bro? Okay, maglo-load out. Ay, sarap. Diyan. Got a loadout drop inbound. Pili ako, ano, Plunder gas here. munition. Friendly UAV overhead. Hindi abot. Yan, dahil pa loot. Oo. Nagbaba ako ng pera doon. Kuha na ko. May bala ba kaya? Kulang. Hindi, marami loot sa kakalat sa mga bahay-bahay. Ah, sige. Sige, mamaya na. Hindi na rin kayo para mamaya. Pera naman tayo. Ito, mayari most wanted ko. Friendly 1 UAV minute. overhead. Laban. Kalaban dito. Yes, UAV. Ano sa ere pa? UAV. Kay na tol, kay na. Wala ko laban. Gas is closing in. Ito to, bro. Location marked. Move up. Sa fire station. Ay, nandiyan na. Ito na. Truck. Bomba. Baba. Enemies in the area. Launched an advanced UAV. We're exposed. Shit. Down. Have I thought? Ito lang yan. Parang humiwalay lang sa kasama ko. Tinitignan pa lang eh, no? Target survived. Good job. Ano na. So, 15k ako. Pero mag-selfie na kayo. Selfie na rin ako. Identify most wanted contract. Kahit. Ito, pero. Abra. Dami ni pera. Selfie ka na, Jigs. Friendly UAV Yayamanin. overhead. Pera ng ano, nag-deliver. Bubuhay yun, ano? Tingin ko na to bounty. Okay, tara. King, tol. Gusto natin yung king. Identify Kayo. most wanted contract. Kayo. Tingin ko naman Diba? na. May mga UAV kayo, tol? Ayan, kayo ibinat Wala. Okay na, Ah, bili ako. Ito. Meron ka ng dala. Cluster, precision na meron ako eh. Sige, bili ako. Iwan mo na lang yung pera. Position ko pala yan. Ewan. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure. Abra, ano ka?
Ano ka, chopper. Sige, sige. Puntang buy station. Satchel dun tol, oh. Meron na ako doon. UAV entering the AO. Dito na. Yan, nagbayan na. Sabay Dito, dito, sila. dito. Naku, si Baby. Wala nang buhay. Ano na yan, chopper na yan, bro. Dito sa akin. Yeah, sige lang, sige lang. Kami sa amin. Pakibig ka, bata. Uy, gabi, ito na Ano sa? pinagarap ko. Gago, oh. Dito sa. Ikot, umikot. Ano. Down. Ilan lang yan? Lago dalawa. Gulag. Sorry. Survive, you can redeploy. Oh shit, tula ka. Tarap ko na pala, di ko nakita. Dami natin Pay pera. attention, you'll be out there soon. You're up next, mate. Get ready. Yung mic. Tapos mo, bro. Okay. Nice. Listen up, soldier. Nice. Win here and you return to the front line. But if you lose, All pistol na naman. Kung sa may labas na, maraming pera dyan ha, sa may paglabas. Oo, sort this kinuha ko na. fucker out. Balikan na yung mga load. Ang hirap itama ang puto. Nice. Yan lang ako nanalo sa gulag ah. Wala na dyan, daily flight. Deploying, stand by. Wala na. Tumay. Teka, may gamit. Ay, ba't binaba ko? Loadout drop inbound. Mark on the grid. Let's go. Moves. Kap. Ito tol, pera baka mamatay si Jigs. Loadout lang ako. Closing. Get to the new safe zone. Ayun. Your teammates Ay, done it. gago, namatay. May pera na dun tol. Pera. Kasha yun. May pera doon, kasha yun. Diyan na yung nakababa na yan, bro. Pizza. Got some body Thank armor. you. Most wanted target survived. Good job. Pili ko siya yung pin tol. Tapos Hello, boost kayo dito. Boost na ako. Friendly UAV overhead. May naka-steps yan yan. Ay, ako wala, hindi ako. Hindi. Dapat kasi may naka-steps sa atin. Dapat meron isa. Ground. Oo, ito sa... Bounty target is up. Baka na natin to, bro. Ay, Grid ito nakasakay, ito nakasakyan. Oo, dito na, yung bounty. Nakasasakyan. Contact. Dito na yung king siya tol. Enemy UAV overhead. Ah, Oh, Yung may, Target done. Solid work. may bounty pa, Nice. may bounty pa. Tak na yan tol. down. Fucking coach eh. Down to. Sa kotse tol, patay nyo na. Down sa may coach. Ay, kalayo nila. Oh shit. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Wala. The fuck? Sayang, Ano may namatay? lang talaga. Oh. oh shit. Takbo ka na tol.
Okay lang isa. Head to that vehicle. Aid station location is marked. Tayo ng bao. Tayo pa tayo. Kanina ba naglalaban sila? Uy! No way! Oh shit! Paano nakita yun? Sa likod ko, Grabe ginawag ko na. naman. Ayan. Up lang yan? Warm up lang yan. Get yourself the proper warm-up. We'll be deploying soon. God. Enemy soldier incoming. Warm-up's done. Time to kick this off. Tayo naman. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Meron na. Ito. Ano niya? Enemy soldier incoming. Ito, sinusundan ko. Clear to engage all targets. Gabi. Saan yan? Buta na unahan ng pumalo. Ilan yan? Siya lang to. Teammate. Ayun, naunahan din ako. Uy, Pucha. baba na? Oo. Baba na? Oo, dito sa akin. Mag-isa lang. Saan ka? Sa loob? Dito na, bumalik. Dito sa akin. Nice. Now fight like a warrior. So, Teammate redeploying to the AO. Meron pa? Napatay na ni Ana. Napatay na. O, isa lang? Daily flight. Isa lang siya. Ito yung mga ka na palayo lang eh.
Ito, armor box dito. Custom body armor here. Go get that job. Kahit adobo. Dada ba? Adobo, ano? 100 mo. 1,000. Hello, Dad. Dada tayo bro. Go get that job. Ah, dalawang armor yan, ha? Diba? Extra cash here. Kahit adobo. Uy, inventory full ah. Ganon. Oh, zero. Makabili. Na-drop ko yung zero. Inventory full. Full yun. Na-drop ko yung $0 ay ayaw. $0. Hayop yan. Ayaw, eh, no? Ayos yun. Ayaw gumana, eh. Wala. Papa Jeff Reed eh. May loadout kami. Bro, punta ako dyan. Wait lang. Ganito. Mahal na pala si Papa Green. Kailangan ko nag-delete. Pili ng sarili loadout ni Green. Solo flight. Loaded dito. Gas is moving. Nasa ano pala tayo? Pinakadulo. Oh, sa ano, na tayo. Ha? Ayun, Na tayo ulit, ano? The UAV overhead. Hilig tayo sa gitna, eh. Ayos yan, para konti lang yung lalakarin. Be advised, enemy team is tracking your location. tayo ko pala. At lahat ni ano dito, ah. Loaded. Nag-enjoy, ang layo ko na pala. Oo nga eh. May clean up nga dito, eh. Wipe out. Team wipe. Baka UAV. Uy, daily flight, red, orange. Very pink. Copy, copy. May UAV ako. Pag tatlo na yung Kayo, dito kayo. Kayo yan na daily flight. Taas Yan na, yung nakasakay. Baka. Ayan. Bumaba. Saan? Ping bro. Ganyan. Bumaba. Down. Grid mark. Basta. Kay green. Hit sa akin. Puta, crack to. Puta, Copy. iba naman. Sige pare, crack yan. Sa labas pala yun. Lumabas na ng bahay. Down. Nice, bro. Isa pa. Orange pa. Very good. Oo, yung coach. Request recon Isa flyover. ba? UAV Nice one. entering the AO. Enemy UAV overhead. Lalo na. Apa sa'yo dito? This. Malis na. Go get that job. Pinapalag kayo dyan. Binabaril ko yung chapo. UAV is remote target. Tayo. Ito yung isa kanina. Setting rally point. Tumakbo. Purple. Disregard. Uy! Purple. Down. Down. Nice, daktal. Yo! Ay! Oh! Shit! Huwag kang armor up lang. O di, ano walang pa ng bala, sayang. Ano bala? Tuloy Anong mo bala? na, nag-ano pa yun, nag-heal yun. Papunta lang sa kanya.
Tayin ko lang, lads. Sige, sige, sige. Down na, Yun. down na, down na. Meron pa isa. Ano ba? Saan yung isa? Ito! Ay, di Sa dito. loob? Nasa garage. Live ping. Dalawa, tatlo. Ah, umiikot pa isa. Ang dami. Tatlo. Nag-drop shot yung ano, kalabang ko. Ang inang yan. We're bringing you home. It's not over yet. Your team can still buy your release. Oh shit. Magnum. Huh? Wow. Uy, nice. Simbahan lang yun. Sabi Wait pa. na lang. Care package. Helicopter located. Helicopter located. Helicopter located. Ang layo na. Kalaban natin. Meron. Yeah. Oh, malis siya. Oh, malis. May heli. Uy. Return to base. Inabangan ko pa. Bakit? Lead, oh. Warm up lang yan. Grabe tol, kanina alas 5 na pala tayo. I mean, ako, natapos alas 7 duty ko kanina. Alas Puro 6 last lang game? natapos. Oh, puro last game kami. Ganun ba? Last game hanggang sa ano, naka 20 pa, naka 20 games pa. Sakit nga ng ano ko eh, yung kamay ko ngayon. Binaril kasi ako ngayon, tol. Ganun ba? Oo, binaril ako. Naril ka? Oh. Binaril ng COVID. Binaril ng COVID. Ay, Oo. nagpa-vaccine ka? Vaccine na. Vaccine. Nice. Okay. Ano? Ano ba sa inyo Mahawi? sir? Pfizer? Pfizer ba sa inyo sir? Moderna sa akin. Meron na din ako eh. Oo. Ganda daw yung Moderna eh. Oo. Kapit Pfizer. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
warming up. Stand by for deployment to the war zone. Panalo na to? Ano, recon tayo? Oo. Hindi na. Ayun. Battle Royale. Hindi. Gas is closing on your position. Suggest you get Hindi. moving. Leaders, yan. We should drop there. Oh! Enemy dropping into the AR. Ang bayan ng mga Pinoy. Walang bumaba. Ayaw lang. Ah, meron. Ay, umiwas. Tapos, Primary Yun, wala si ano. kill 'em all. let's get si Papa. Yung train, gusto niya. Pwede rin, pwede rin. May tao. Di pa. Walang tao, putahan ko. Tara, umpisahan mo na. Habulin ka namin. May kotse dito. May sasakyan naman dito eh. Ah, Tamang-tama kay tao ba? kapag Renny. Coordinates. I will drive off. Pero di pa loti dito to lang. Tayo. Lulot muna namin. Muna dyan. Tayo lang dito eh. Sayang naman eh. Ah, Oo. din to. Ako Natin. na pala sa train to. Sige, sige. Basta habol kami. May nag-load din dito sa train. Pero bubaba. LC10. Proceed to the marked location and secure the area. Oh, Easy. sino yun? AFK. Kinik siya, kinik. Kinik siya ka doon. Kinik siya. Nakauso niyo punta dito sa akin. Pwede na, load. Pero recon ako eh. Sige, sige, sige. Kami na lang pupunta dyan. Punta ako. Tapusin lang namin to. Sige, sige, sige. Recon intel secured. Solid work. Yaman. Tama, no? Katas ng recon. Tama, recon tayo. Kaya natin si Papa Granny. Balik natin sa ano. May kotse dyan. Baba muna ako sa ano. Okay. Bila ko load out. Tapos mo na lahat to. Moving. Oo, tapos na yun. Dalawang loadout. May load out na ako tol. May load out na ako. Sige, Meron sige, na. sige, sige. Naku. Oo, meron na. Dala-dala ko na. Losing ground. Loadout drop heading your way. Oh shit! Tumakan ka ba? Oh. Can you use it? Multi-contract. Kapag kamalang kong chopper tong ano. Overhead. Ano, recon ulit? Tara, tara. Tayo. Tara. Pwede yatang pumatong eh. Ayan, nakapatong sa ere si ano eh, si Jigs oh.
Pinaulig. Yun lang. Yun lang, pag tumalag. Ano? Okay. May skin na yung, may skin na yung motor. Oh, meron na. Skin na yung skin. Shark. Easy target tayo nito. Kaya, Oh. Yun na, UAV. Ingat lang ha. May isa pang motor dyan, oh. Ayun, may nag-load out. Hindi tayo UAV. Ayun lang. Oh, shit. Kunin nyo yung pera ko, tapos sabay takbo kayo. Wag tol, mahirap. Ano ka? Listen up, soldier. Win here and you return to the front Ay, yung line. 8K. If you lose, you're done. Sort them out or capture the Kunin objective. yung supply rental. Ay, ano? Sige, sige. Sige. Ano lang? Trust us there. We're bringing you home. Buhay ka namin to. Not over yet. Your team can still buy your release. May naglulat dito. Oh, shit. Doon ako tol. Oh, fuck. Of course. Oh yeah, lunchtime. Dapa ka lang, dapa ka lang. Ayos na, wala na yun. Nothing there. Mabuhay ako tol. Sige, tol, sige, tol. Ay, uy. Yun tol. Sige lang yun. Ito ah. Ay, shit. Hulog. There you go. There's that bottom fillet there. Oh, want to turn it around? Ay, may ano ba? Sige, ikutin mo lang yan. Buhayin ko lang siya dyan. Hindi ko lang gusto mag-laro. Ayaw. Sige, sige, sige. Yun. Thank you. Kuha ako ng heli ko lang. Copy, copy. Primary objective covered. Recon in. Last pa, last. Sige. Mas ba? Ay, mag-ghost na. Mag-ghost ka na? May gas. Ah, May gas daw, may gas. Ano, lads? sige, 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 sige. Post mo na. Oh, missile lock. Missile locking. Uy, isa lang. Oh, shit! Dito, dito. Laban ka. Na missile lock siya. Papunta na sa dito. Baka susugod dyan. Friendly UAV overhead. Nakaloadan tayo. Di ba, di ba? Ah, Papunta sana kami eh. May ay, ano hindi dito, pa, hindi tol, pa. oh. May red door din, may red door din. Red door. Loadout muna tayo, loadout muna. Oo.
Sa taas pa. Paluto. Enemy UAV overhead. You've got gas moving in. Enemy UAV overhead. Ayaw ang Uy, shit. puta. Ito tol, dito. Saan kayo? Sa labas? Ah, yung maka... Ayun, ano? May tuntungan kayong ano? Ito dito. Dito na. Ay, ayaw. Ay. Dapa ka Tama. tol, dapa. Dapa yung isa. Ayan, sige lang. Dapa yung, sige. Hindi tol, yung ano. Yung parang... O, dalawa tayo. Yung Tuntong. pangalawa niyan, pangalawa. Crouch. Tungtong ako, crouch ka. Di ayaw. Ito, pwede. Ay, Be, Ayan, ano wait to. lang. yung box kaya ng ammunition box. Abot naman eh kung Yung- tatalon ka. Yung motor, Mabilisan lang. kunin ko yung motor. Friendly UAV overhead. Ah, nakaloadan ko na? Ah, hindi pa. Malapit. May isa dito ha. Destination marked. Saan yan? Sa area tayo na eh. Yung nag-drop, pwede yun ah. Into the area. Ayun, Down. Ay, isa pa. Patrak. Lawa tayo na eh. Try ko na tong ammunition box. Try ko na to ah. Baka pwede. Eh. Gas ay, gas. Tara, sa radar. Tara, red door na lang. Radar na lang. Yata ako. Abot pa tayo. Abot ba? So, nasa radar na. Akin na. Ay, wala na. Wala na dito. Ay, wala na. Wala na. Ganun. Pinalis na nila. Pala. Di lahat tuloy. Okay, I am driving. Tara, tal. Right at support. Enemy UAV overhead. Gitna na. Oo. Pwede rin dito. Yung bounty, kunin natin. Storage. Mas konti i-cover natin. Oh, may truck. Gas is inbound. Marking new safe zone. Sa lamig. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Move on my waypoint. Setting rally point. Sino si Earl sa group natin?
Sa team ad Warzone. Hindi ko wala. Hindi ko kilala. Reds eh. Yung naglalaro ng Call of Duty. Gas is inbound. Patawag. Kotse pala itong mga ito. Dito na tol, dito na sila mag-bounty natin. Enemy vehicle. Watch out, I'm going. Push natin. Bumaba eh. Wala tayong loadout. Ay, pwede tayo ay, hindi pala pwede. Nabili yung UAV tol. Push na kayo? Ay, hindi ko lang. Sige, sugurin nyo, sugurin nyo. Down isa. Down isa. Sakya isa, down isa. Nice. Job. Nalito sila eh. Uy, may isa. Dito, down, dito, down. Tumalon, tumalon, taboy. Be advised, enemy team is tracking your location. I've got you. Meron pa ah. Eh, dito na tol. Kaya na nakasycob. Puta na. Ay, Bumalik sa taas. Oo. Ay na, nawala ah. Nakasycob yan ah. Baka nandyan sa maliit na room. Yan. Wala. Kunin mo na yung sasakyan, Lods. Takbo ka na. Ay, Uy. ka. Ay, ko ba? Stun grenade out. Uy. Dali oh. Uy. Uy. The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. Ayos lang yan. Si ano, Tayo din ah. nag-Rene. Icon oh. Ay, Rene pala. Baka maglalaro pa siya. Wait muna natin pag hindi ano, hindi. Right. Nandiyan pa ba siya? Online siya eh. Wala na. Kaya na, Online try mo siya? invite si ano. Okay, try ko invite. Si Icon. Pag wala si Icon, nandyan si Vic. Ito si Gaystol. Yo, pwede. Icon ngayon na gano'n. Na DC Laro to, yun, waiting naghihintay lang lang. siguro. Sino? Si Green. Papa Green. Pero in-invite ko na. Online siya? Ay, di pala kami friend. Kaya pala. Kaaway kayo ah. Hinahanap. Ay, not joinable na siya ano eh. Baka nag-join na kaya na. Sila ni Icon ano. Oo. Baka sila ni Icon yan. Siguro, siguro. Yan si Vic, pwede rin eh. Iko. Sige.
Uy, iniwan tayo. Sila nga ni Ikong. Siguro. Yun ah. Sa pare. Kita. Sila nga magkasama ni Ikong. Tsaka si Granny. Ah, okay. Di mo pa nakalaro si ano? Si Vico? Ah, Vico. Di pa. Victor. Basta. Wala, Victor. Ay, parang nakalaro. Friends kami. Oo, Kalaro nakalaro mo na. na yan. Ah. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Capture contract now. Clear to engage all targets. Located a sniper. Secure that out. Contract updated. New objective identified. Next objective located. Vendor mark. Uy, pwede na pala mag-load out.
Primary objective accomplished. Ah. All supply boxes found. Does anyone need this? Firm buy station. Casual dito. Enemy soldier incoming. Dito parang. Mover. Marking rally point. Uy, sa laban? Let's head to that vehicle. Sa ilalim. Marking rally point. Sa ilalim niya. Dito. Marking rally point. Supply box located. Move to secure. Pare. Di ako paiwan ako ng Marking pera. rally point. Tara, kalaban dito. Uy, Oh shit. kala. Tawag din. Hindi ako UAV para sa inyo. Sa taas. Yata. Sino na sa taas ko? Sa. Uy, tatalo tol. Second floor ata. Down isa. Nice one. Ito. Taas. Markado, I'm going. Uy, ano ba isa? Stand. Uy, gago kalaban! Ang tahad. Kalaban na pala eh. Yeah. Ang ina ang ito. Turbo tayo. Got gas moving in. Pwede na tayo mag-loadout siguro. Wala na. Team wipe yun? Udot ko na ka tol. Hindi. Team Hindi pa. Nahabol ko kung nasa. Oy, dito! Nandyan. Patay. Hindi pa team wipe. Ibang team yata ito. Pero loadot muna tayo tol. Oh, mayroon dyan kay Orange. Ito sa akin tol, Get on the way bro. Wipe. Nice. Pwede na tayo mag-loadout. Pero loadot muna tayo. Here. Wakas. Cancel that. Kasi akong amo. Ako na bibili loadout. Drop headed your way. Ammo here. One's a cash here. Take that item. Mission ba? Hello UAV. Rocket that over. UAV na. UAV overhead. Saan tayo? Pusin na natin to. Moving. Objectives update. Move to the next location. Oh, may red door dito. Third floor. Ito dito. Tara. Sabay-sabay tayo. Sabay tayo tol. Ah, may scabi pa. Ay, hindi na. Wag na. Maraming pera naman dyan eh. Pera. Tara. 1, 2, 3, go. Uy. Mas daming kalaban, ano? Request recon flyover. Copy. Advanced UAV entering the AO. Scanning for hostiles. Saan na tayo? Is- Saan ba to? Storage. Storage wala. First wave tol. Oh, shit. Kaya natin sa sakyan. Defend the mark.
Ayos lang, malapit lang. Friendly UAV overhead. Oh. Be advised, there's an enemy team hunting you. May advance kami. Yan tayo, selfie. Oh. Selfie nyo. Diyan na yung gas, ah. Enemy UAV overhead. First wave yan ah. Vendor mark. Paluted dito. Friendly UAV Uy, meron overhead. dito, meron dito. Ay, Friendly loadout. leta ko din ah. Gas is closing. Get to the new safe zone. Friendly UAV overhead. Yung wala sa chin yun. Got some body armor here. Meron pa ako. Ano pala dito, meron na dito. Does anyone need this? Ang tigil na takbuhan to, ah. Gas is moving. Ay, nakatambay sa taas. Enemy lost track of you. You're safe. Get out of the way. I am the driver. Let's sharpen up. Friendly UAV overhead. Bounty target has been marked. Kill him. Ah, dito. Moving.
Bayan. Tambay tayo. Assaulting target. Enemy UAV overhead. Tara, port tayo. Ba? Kaya natin ng load gas. Tao pa dun. Got gas inbound. Ay, dito na Safe tayo. Hindi na tayo tatawid. Oo. Oo. Pwede tayo dito. Move on my waypoint. Dito tayo, Jer. No, don't touch that. Don't make a mess. One. Doon tayo sa ano. Friendly UAV overhead. Marking rally point. Tayo dito. Waypoint mark. Move. We're out of time. Scrub the contract. Okay, malapit ka din eh. Ay, wala ba na? Dito tayo, second floor tayo. Got gas Tayo moving dito. in. Kaya natin pumasok. Jer, pahinga 1.5 Jer. Safe zone. Watch for enemy. Hindi ako ano, position siguro. Yan layo. Meron dito? Sa ano? Sa tabi? Bounty contract. I'll take on the vendor. Stock up if you need. Have eyes on. Shit, meron na. Meron na? Eh, yung ping. Ito, malapit. Tapos yung... Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Waypoint mark. Nasa roof kayo? Sa second floor. Copy. Third floor ako, tol. Deal. Uy. Shit. Parehas lang. Waypoint mark. Move. Waypoint mark. Move. Tayo na kayo. Selfie.
Tawa na selfie ka eh. Mover, I'm hit. I'm hit. Laban yan. Head for target location. Never mind. Have eyes on. Ah. Down. Gas is inbound. Marking new safe zone. May tap that. Dalawa. Tago. Oh, may sniper. Uy, dito sa atin! Dito na! One enemy. Bitch! Lagi na... Kala ko si Jer. Cluster strike away. Sak. Nice! Oh shit! Nadali tayo sa sarili nating airstrike. Your RTB has Dito been tago fired. pa. Enemy UAV overhead. Target down. Nice. Wala kang buy station. Aid station located. Uy, sa taas dyan, taas dyan. Ingat lang, Jer, ha? Bili ka rin, anak, Jer. Selfie mo. Enemy UAV overhead. Thank you. Saan yung selfie kanina dito, tol? Nakuha nyo na. Nasa loob, third floor yata. Third floor. Okay. Uy! Meron dito sa likod ko. Sa buy station. Tanginang. Win here and you return to the front line. You lose, your Ilan fight yan is dyan? over. Isa. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Gave him a proper story. Stand by for redeployment. Oy, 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 oy. Dun pa rin. Dito ka, Jex. Sa'yo. Dito ka sa'yo, Jex, ha. Sa baba lang sila, tol. Sa baba lang. Tanginang yan, di umalis. Andito, sa bangkay ko. Oh fuck! Pasok na. The lifeguard. Pero matay sa cross mic. Out there, kill 'em all. Wow, come on. What? Wanted contract mark. Sige, tol. Lahat talaga. Clutch game na yan, Vic. Identified most wanted contract. Not out. Nandiyan? Dami naman. Binalikan ko. Sila na sa itaas, ano? Oh, meron din sa sa buy station kanina. Binalikan ko yung loadout ko, nandun pa rin sila, putya.
good. I know. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Target contract. Over here. I need it. Stop. Target contract. Hey, meron. Tibakin na yan. Isa lang. Bounty target is up. Let's get it done. Your primary objective is to hostiles dropping into the area. Watch the sky. Your team is in the gulag. Ay, dito. Wala po siya. You're in the gulag Ay, now. shit. Fight to earn Ulag tayo na. Teamwork. Nagulatan na. Pangit yung baril ko. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom. Nice. Chamba. Bagong buhay na. Tambay station. May tao dyan? They're RTB at this time. Target lang. Okay, good. Come on. Get it. Dala pa. Your teammates done it. Return to base. You're all that's left. Get it done. Ang ina mo. Yun, left side. Yun. The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. Bilis ah. Warm up lang yan.
target practice while you can. We're deploying soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Enemy dropping into the AO. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Ay, late na, late na. Don't bother. May bumaba niya. Hey, nothing. Your primary objective is to kill them all. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. Baba ko na tol. Ang inang yan. Tol, kakar tol! Survive, redeploy. That was a tower. Oo, that was. Pay attention, you'll be out there soon. Practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stun. There's a fight kicking off. Get yourself sorted, you're up next. Magkaibang mundo. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Where is we? Saan tayo, sir? Airport? Looted na ba dyan? Vic? Hindi. Di ba? Okay, yan na tayo. Para makapag-loadout tayo. Para ano. Hey, Kasama. bumaba.
Sa tower, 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 ah. Teammates Oh, down shit. in. Returning to base. Found a submachine gun. I've got gas moving. Oh, shit. Ano, baril ka? Tang, nilamok ako That dun. LMG. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Teammate has been cleared for redeployment. Kalaban. We're in safe zone. Watch for enemy. Take that LMG. Found a submachine gun. Aman lang ako nakuha ang pera. Ay, ito na. Heading westward. Marking rally point. Pa rin. Uy! Tangina. Uy, Nasa northwest hindi ko alam kung sa likod niya yata. Ay! Cross yata sa from airport eh. Enemy UAV overhead. Shout out Idol, Rolly, Carlisle, Be advised, friendly precision airstrike inbound. Palito Lods. Uy! Init. sandwich. Tak ng siopaw. Kalat ang kalaban eh, no? Kala tayo eh. Long time no play. Ay, Mayor. Lost that fire. Come back stronger next time. Idol Carlisle. Long time no play. Idol Lodi. Idol Lodi. I miss you more.
Have some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy dropping into the AO. Enemy soldier incoming. Enemy dropping into the AO. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Yun lang, Lods. Ping lang mga lodi. Bounty contract marked. Sige. Stadium. Meron ah. Ayos lang yan. Waypoint marked. Move. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Your primary objective is to kill them all. Taas. Head to target location. Sorry. Bounty target is down. Down. Well done. Nice. Vendor mark. Ano ba? Ako na? Load out. Tawag neto. Load out? Ano man na tayo? Load out. Load out? Copy. Vendor here if you need equipment. Dyan na. Mas malapit sa loob. Mark the buy station. Okay pa talaga, no? May ammunition na. Money down. Uy! Friendly loadout drop. South. Friendly UAV overhead. Take that item. Uy, wala pala akong plates. Shit. Ito. Lods. Yan ka. Move on my waypoint. Load out na kayo? No. Nandiyan siya sa taas lang. Taas? Sorry. Airstrike nyo. Nawala. Matumalan. Nawala Lag saan? na. Sensor. Yata tayo. Enemy UAV overhead. Bis na wala. Jump sila. South.
Setting waypoint. Meron nga sa itaas ah. Please ako. Moving. Parang looted. Take that item. Acknowledged. Here's our ride. Armor kayo pare. Taran. May dalawa dito. Enemy UAV overhead. Body armor here. Bounty contract marked. Setting waypoint. Cancel, cancel. Move on my waypoint. Tabang kayo. Patay na ito. Patay na Luz. Dili, nakita mo yung Dale. Ah, galing sa itaas. Oo. Kalaban sa taas? Ito yung napatay namin. Ito ko lang, meron pa ba? Isa lang yun. Yan lang ata. Oo. Destination marked. Okay. Pabili UAV tal. Padahon tal. Destination marked. Sa taas ako. Destination marked. Disregard. Ito, pero... Request recon flyover. UAV entering the AO. Waypoint marked. Copy. Moving to Natin, destination. no? Gatekeep natin yan. Oo. Pasok muna tayo. Move on my waypoint. Ran, sali sa buy station. Siguro papunta. RTB for resupply. Oo. Buy station. Sa bus na. Ay! Hindi pa namatay. Bawas yan, bawas. Bawas. Sag yun. Saan pa mo tar? Right? Right. Nice. Rico na. Dropping into the AO. Yun na yung gas, ah. Ay! Shit. Sorry ka na. First wave para. First wave. Oo. First wave. Shit. Ah, malapit na pala. Eh. Meron dyan na. Meron. Meron sa akin. Sa'yo. Isa lang loadout dito. Ay, habol. Abot pa ako. May sumusunod sa akin. Closing. Get to the new safe zone. I got you. Ay, Pero fire. ay, namatay na sa gas yata. Teammate has been cleared for redeployment. Close na kayo? Oo.
Buhayan natin siya. Ay, nandiyan na pala eh. Pwede pa ba recon, ano? Pwede pa. Kalaban nyo dyan. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Ayun o. Have I thought? Marking ground point. Down one. This one. Ah. Uy! Got enemy. Okay. Losing ground. Oh shit! Saan sila Lod? Sa Nasa ano? Loadout. Ay, sa itaas. Sorry. Itaas. Kunin yung pera. Down yun nasa taas. Hindi ko lang siya ano. Nice. May 10,000. Ay, May isa pa, libre. may isa pa. Okay na, nandito sa buy station. You win this fight and you May tao sa buy return to the front station. line. If you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Oh, You're heading back to base. Ayaw. If your team has the cash, they can pay for your release. Friendly UAV overhead. Arcel, abot pa ako. Salamat, Lods. Nandiyan pa yung loadout ko. Pwede pa. Ay, banap. Wala akong baril. Patay na ito. Ayun, sayang. Dalawa. Fire cells back. Prices are back to normal. Ay, thank you. May power shield pa. Baril eh. Nandun na yung dalawa. Wala ko ng baril. Ay, tangilang yan. Wala ko rin. Ko yun mga yan dyan. Umahabol sa fire sale siya na. Uy, Dami. Sila pa rin yan, ano? Ay, sa itaas. Meron din si tower. dami. Oo. Nakaabang. Pero mo sa tol, oh. Mga pupunta sa fire sale kasi yung mga yan eh. Oo, Mabuhay, kuha ah. sana siya. Most wanted contract marked. Sabi nyo na ako. Okay, kung meron eh. Hindi. Let's head to that vehicle. Supply run contract marked. Let's head to that vehicle. Be advised, your teammate is marking the high value target. Keep it secure. Tapos sniperin ka pa dyan, no? Untouchable.
Most hunted. Uy, hindi ka pa sumabog. May king din, ha? Tulad na kayo. Ito pala. Yun. Thank you. Thank you, thank you. Thank you. Catch game. Load na tayo dito, tal. Baka walang tao pa. Parang walang tao. Tayo sa ano. Kapayapa. Oo. Tapos cup dito. Walang tao ata. Taglag ko ng pera. Here's the cash. Loaded. Plunder cash here. Enemy UAV overhead. Loadout drop headed your way. Enemy UAV overhead. Bahala na lang problema. Kibala dito, tal. Setting rally point. Oo nga pala, no? Gas Uy. is inbound. Marking new safe zone. Sakyan, ha? King. Ditong king. Sa akin. Konti na lang yan. Saan na yun? Wala na. I will hit us in the air. May bumagsak sa storage. Shut up, man. I'll drive. May kasama rin siya, tal. May kasama rin siya. Ay, napabagsak mo? Bagsak ko isa. Gas is moving. Ng pera. Paloadat na to eh. You know. Ay, hindi pa pala. Truck to truck. Gawin sa Live ping, tal. live ping. May isa pa, may isa pa. Left side, left side. Oh shit! Nasa left! Come on. Nice, hold on, nice, hold on. nice. Ayaw mapin. Mapin na. Tol, tatlo down. Nice, nice, nice. Meron pa, meron pa, meron pa. Pumunta na sa inyo.
Nice one. Ako muna. Ah, shit. Oh shit. Oh shit. Ayos lang yan. At least buhay kayo. May tao dito, may tao dito. Makabili tayo. Let's take it. Tol, baba ka pa, tol. Pare. Let's take it. Ito mo yung P5 mo, tol, ha? Wala, wag kunin yung pera, tol. May pera na ako. Baka mamatay ako dito. Baba, may tao dito, ha? Sa purple. Copy. Armor pareho. Matt, ando pa yung loadout ko. Target ako yung P5 mo. Sige lang. Bigay ko solid, ha? Doon yung isa. Kunin ko lang yung RAM 7 ko. May isa pa, tol. Isa lang. Nice. Nice one. Ayun, tuloy yun, tol. Safe zone. May selfie. Nice one. Team Ito pa, wipe. boy. Nice. Nice one. Bili lang ako armor. Loadout drop headed your way. Nating ammo pare. Nating ammo. Amo, bili ako. Kailangan ba dyan? Enemy UAV overhead. Down, team wipe. Nice one. I would want you dead. Kaya, Nicely done. Hunger Ito, pala. pera. Paama mo. Todo. Wala kang ammo. Extra cash. Ammo. Dito ang ammo. Pera. UAV tsaka ammo, kaya ba? Kulang ko na dyan. Ayun, tol! Isa pa! Sakto lang yung bala ko. Target. May bala pa. Huwag yung ulaglag yung bala. Oh, shit. Nalagdag yung bala. Tain na. Meron pa. Natin. Meron pa. Enemies in the area. Contact. Down. Meron pa, tol. Doon isa. Apat. Isang squad. Down. Kunin mo pare. Teammate. Kaya 100, tol. 100 lang. Oh, shit. Friendly UAV overhead. Di ako abot dahil. Yung mga tol. Bilis. Ang bilis ito. Tandaan dito. Dito, tol. Oh shit. Fuck. Saan ba? Tol, ghost Ito. Tangin, ang dami. Team wipe. Ay, na gatekeep tayo dun. Tangin. Dami tol, oh. 50 Dami tayo. Nakapwesto na sila oh. Oo, nakapesto na. Sayang yung kills. 7 kills oh. Sayang. Kills. Daily flight. Nice. Init. Init doon tol lang, init. Init. Yung akin na Dexter nag-yellow eh. Ice cubes na eh. Inunahan natin sana sila tol. Wala, hindi tayo makamove on eh. Kasi yung nasa likod natin, na-delay tayo. Kasi, oo. Dami kalaban sa likod. Laga tayo. Is lang yan, hapit na. Pero matagal. Hindi na lang. Walang tigil yung bakbakan eh. Wala pa tayong bala. Anihin. Nag-drop kayo ng 2 bala pa kanina no?
yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. To the AO. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Hi, lads. Tayo sa village. Eliminate all targets in the AO. Tao dito. Waypoint mark. Move. Dito sa akin. Wala tol. Flare dito. Enemy dropping into the AO. Dropping. Enemies in the area. Drop na yan. Kunin. Isa pa dito. Ano? Tatlo sila? Ba't naging tatlo yun? You're in the gulag Palikod now. niya. Fight to earn redeployment. Dami. Got proper fire. Naging tatlo. No? Parang wala kanina eh, no? Practice your aim while you Oh, wait. nakita. Forcing your enemy is an effective way to get inside their heads. So is the well played. Ay, hindi ko na talo. Yung isa na lang pala yung tayo. Tulag tayo dun eh. We got a proper fight here. Wipe tayo. What's next, mate? Get ready. You win this fight and you return to the front line. Dual You lose, pistol. You're done here. Ano na ito? Time to earn your freedom, soldier. Hindi ko matamaan ng puto. Your teammates Uy, down here. Returning to base. Supply box ready for pickup. Objectives updated. Move to the next location.
updated. Move to the next location. You've got gas moving in. Ayaw mo. Akit dito ah. Matay ako dito. Ba't ganun? Ay sira yung ano? Motor? Kulang ang lisensya din. Ay sira yan. Hacker yan. Mark the buy Yan station. talaga ako ng pera. Let's take it. Yeah. Enemies in the area. Kalaban din. May sukli ka pa? Marking Stop, AR stop. for retrieval. Meron pera dito. Kalaban din, may bumuhay din. May pera Uy, sa orange box. Ito na. Body armor here. Body armor box din. Kunin ko na yung scam tol, tapos load out kayo tol. Sige, sige. Contract objective. Tapon na lang dito tol ah. Eh, Hindi ako abot ah. Got the supply boxes found. Solid work. Dyan. Anyone use body armor? Got a loadout drop inbound. Bounty contact marked. Setting rally point. Kaya lang itong bounty para alam natin ah. so open pa din mag-sack ko. Bounty target identified. Slot the bastard. KB tayo. Kasya yata eh. May bala Oh, bala. May bala ko pala ako. Their way. Naiwanan ko. Driver. Yan o. Does anyone use this? Shield up right here. Let's take anyone use this? Plunder cash here. Marking rally point. Damn. Mali yung load out ko. UAV na to lang, bumili na ako. Pop na? Wait lang. Friendly UAV overhead. Mali yung load out. Right. Setting waypoint. Okay, I am driving. Loadout stop on the way. Nice. Loadout pa. Mali yung load out. Ito, sinong gusto mag-crack dyan? Nag-crack ako dito tol. Gas is closing. Get to the safe zone. Check your fire. So, may para ako dito. Assault rifle Crack here. dyan. Danza, patry na para niya, patry. Nandun, nandun. Naping ko. I can Dito.
Hardpoint coordinates. Allied cluster strike inbound. Enemy UAV overhead. Bye. Please na. Marking rally point. Marked. Basta kaya yata yun eh. Wala ito, naglalakad-lakad. Naglalakad lang. Tapos na yung... Losing ground. Destination marked. Load out. Load out pa. Kailangan, may kalaban sila. Contract time expired. We lost the target. Hostile spotted. Uy, load out tol. Ay, halaga. Enemy UAV overhead. Baby, nakaghost naman tayo na eh. O hindi. Sniper doon, oh. Come on. Head for target location. Enemy UAV overhead. Dito sa akin tol. Bagsak sa may isa pa. Oh shit. Down. Ay, salamat. Target marked. Send it. Loader Thank you. Meron dun sa green kanina. May load out pa sila dito, ano? Destination marked. Balik pa yung mga yan. Push na kayo. Hey! Dito! Lighting! Ah, nang yan. Camper ang pocha. Fuck! I got you. Taas ako, tol. I Sa will bubong make them yata. pay. Sa bubong. Okay, baba ako. Baba ako. Thank you. Bata. Head for target location. Alam ko nasa siya. Hostage. Uy, sa bubong. Ayun. Down. Sa itaas, dalawa. Oh, shit. Contact. Ano yan? Re-revive siya tol. Ay, stuck. Putang ina. Ang inang nila. Can't get up. Damn it. Na-revive niya ata.
Ako rin, hindi ako makataas dyan. Pasukin mo na. Pasukin mo na. Nag-revive. Masyado mataas yan. Oo. May smoke ka eh. May flashbang. Toasted. Feeling yan eh. Instead, scan nila. Uy, flashlight mo to. You know, stun grenade. Tapon mo dyan sa window. Dun sa taas. Come on! Tangina. Mouse ko, ang bilis ata eh. Try guess. Anong i-adjust yung yung mouse nyo? Ito lang sa mouse ko. Sensitivity. 7 ako. Bilis ata yung mouse ko eh. Palitan mo ba? Sabihin mo pag palitan mo. Last game ako, Lods. Then, last game. Duty na mamaya. Oo. Let's see. Masakit na yung ano ko. Kamay. Valid, isa pa. Pag invalid. Get yourself to proper warm-up. We'll be deployed soon. Enemy soldier incoming. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Mouse ko pa rin, boss. Or 7. Okay, set tayo. Battle Royale. Gas is closing on you. Just get moving. Hey, I'll take it.
Sector good, clear to start. Sector running forward. Device station, I see it. Destination marked. All right, lads, let's get it done. Put out. Tara na. Tao dyan. Center mark. Wala si Daily sa kabila eh. Uy. Head for target location. Uy, saan yung Sasil tol? Second floor? Oo. Second floor naka-left. Copy. 9,000 na lang. 9,000 na lang. Loadout na. Naglabi yung loadout. Ay, wala. Wala ka pera tol. Loadout drop inbound. Okay, I am driving. Don't you? Got gas moving in. Take that item. Baby na. Dito, tara, ambos natin I'm to. losing target. Saan? Purple? Yung king. I am the driver. Patong-patong na lang. Patong-patong. Siguro nga. Ang pet mo, oh. Uy, Ayun lang. I'm losing target. Got it. may tumakbo. Gago, apat kami, gago. I'll fix that. My wanted target's down. Uy, meron pa. Kotse, tagilan ko. Sabog. Yung nagasaan pa. Ay, hindi. Na-cancer ka? Oo. May percentage po. Uy, andyan pa. Ah, dang. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Dito, meron no? Taas na sa bundok. Oh, Hindi ako makapag. Ayun, sa bundok. Tingnan na siya, ma'am. makita. Ako dun. Ay, may drone na pala ako. Teammate is redeploying.
stand by. Destination marked. Wala. Kita mo, Daily? Naka-drone ako eh. Wala na. Dito kanina. Ako naka... Baglo. Bounty contract marked. Loob na tayo. Bounty contract marked. Okay. Tayo ng bundok. Cancel that. Uy, may nagpuputukan dun ah. People nearby. Kaya nga, sa bundok. Hindi ko nakita kanina yun. Ba't? Posted? I will drive off. Ayan. Yun nga, wala na. Ah, sa dulo na pala tayo. Parang ano yata yan eh. Layo ng bay ah. Ito tayo UAV? Tara. Sa baba na naman yung sound. Let's head to that vehicle. Cancel. I will drive off. Marking rally point. I'll take shotgun. Never mind. Titikba lang yata tayo eh. Eyes on. Titikba lang. That seat's mine. Fender mark. Loadout. Uy, loadout sa akin. Ay, loadout pa. Sagot ko na. Sa akin to. Thank you, Jer. Thank you. Yeah, you're welcome. Bait mo talaga. Aha. Heh. Gas is closing in. Relocate to the safe zone. No worries. Hey, Okay, I am driving. May nag-loadout din sa ano eh. Dun sa pinanggalingan nyo. Nakita ko bumagsak. saan, no? Dun sa pinanggalingan nyo, may bumagsak na box. Destination marked. Fender mark. Lakad na lang tayo. Oo. Lakad na lang tayo? Ano loadout mo na. Andiyan na. Sa may ano. Selfie, tsaka ano. Nakamotor. Ayun, sa likod. Motor. Papuntang loadout yan. Sa bundok. Sa pinanggalingan nyo. Ayun lang yan. Isa lang yan, isa. Patay na. Tayo na. Nice one, boys. Akong bala. Pilit tayo bala. I am driving. Copy. Take a shotgun. Nagamit mo na ba yung police station? Mark the buy station. Uy. Got gas moving inside. Take a shot. Uy! Meron pa. Okay, saan yan? Meron pa. Ano yan? Meron pa yata sila yun eh. Di ba may nag-loadout dyan? May palo tayo eh. Hindi ko makita. Ayun na. Ba? Hostile. Destination marked. Grabe yun, no? Siya yung nag-snipe.
Gagon Lots of to. rounds. Pick them up. Nakaloadout. Kaya pala, nakaloadout. Siya yung nag-loadout, yung sinasabi ko. Wala nyo bala to. Disregard blast. Wait si Bailey ah. Ha? Plate ako tol, may plate. Ah, may plate. Paluted dito. Nag-iwan ako isang round. Bala dun. Dalawa kasi air gamit. Ito. Ah, dalawa. Mid caliber here. Mid Ito, bigay ko na lang sa'yo. caliber here. Tayo. Pili tayo. Moving. Kaya ang Ay. pera. Ay, may sasakyan, may sasakyan. King. Light vehicle here. Most wanted target neutralized. Well Kami dumadaan na King sa atin, ha. Ito na. Meron na naman sa taas. Peke lang ata yan eh. Ha? Peking sa... Decoy? Di yata sa taas yan. Decoy Wala grenade. kang bala. Kaya nga eh. Kami kong pera, oh. Tara na. Bend them up. Oh, may bumaba sa buy station. I'll take it. Enemies in the area. All right. An enemy team is hunting you. Stay alert. That thing's mine. I'll drive. Uy. Mark the bike. Dito, diretso lang. Back up. Ah, Gas inbound. Please don't relocate. ay, maglalakad ka na. Ah, sige. Pili ko yung UAV tol. Ah, sige. Supply box located. Move to secure. Parang may bumagsak kanina dito, eh. Selfie na rin tayo. Ano lang. Sige, ano lang. Baka may bulagasin nyo dyan. At least meron, andito pa kami. Contract updated. New objective identified. Baby? Friendly UAV overhead. Yeah. Next objective located. Ako yung selfie ko. Enemy UAV overhead. Blunder cash here. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Enemy UAV overhead. Blunder here. Dito na sa baba. Disregard blast. Ito. Gas is closing in. Head for target location. Yaman ko. Pili kaya tol. UAV. Sino ang pera? Request recon flyover. UAV entering the AO. Gamit ko na yung sa akin. Parang yun. Tao dito. Iwan namin yung pera dun, eh. Target location. May papunta tol. Sino? Marking waypoint coordinates. Ay, gatekeep natin yan. Pabili pa na UAV tol. Selfie. advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Diyan ah. May nag-UAV na ba? Ang inang yan. Sabi ako yun. Ah, good. UAV overhead.
Ang bilis naman na. Yan. Beyond the buy station. Outside the circle. Oh, kita ko na. May bilis. You win this fight and you Yeah, return to bounty the up there. front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Gitna. Perfect. YouTube. Team wipe tayo. Oh shit. Apat din, apat, oh. Pasok na ako sa circle. Alam mo na dyan. Light vehicle here. Identified most wanted to that vehicle. Affirmative. Oh, may stop din. Nasa gulag pa kayo eh. Oo, back pa na lang. Tanaan ko. Right side pare. Right side. Back right side. Right side pare. Side mo na. Right side, side. Be advised. Oh, Teammates shit. are asking. Saan ngayon naunahan ako? Supply box marked. Secure the package. Nalalamaan. Your teammate is redeploying. Stand by. Got gas inbound. Safe zone relocated. Next objective located. Kaya pa. Next objective located. Uy. Putik. Hello. Para. Para. Let's take it. Hindi ko matamaan ng puta. Pera. Oh shit, layo. Gas is inbound. Tuloy mo si Daily. All supply boxes found. Pwede na. Solid work. Found a submachine gun. Loadout na, loadout. Loadout tayo. Nice. Loadot. Pagsak kayo dito. Lagay mo yung pera nyo dyan. Okay, mag-booster na ako. Lagay nyo yung pera nyo dyan. Fender mark. Blunder cash here. Bili ako bala. Meron ako. Oh, shit. Meron na lang. Someone go get that. Friendly loadout drop on the way. Tapos lang tayo. Kaya, Late stall. Late kayo? Wala. Ay, ito. Wala. Ay, Sige, sige. extra lang kailangan. Anyone use Ay, body armor? bili ako. Oh, sinong kailangan? wala akong bala. Body armor here. Anyone use body armor? May bala ka dyan, di ba? Meron. Bala ako dyan. Hindi ako nakakuha dun. Ay, hindi ba? Kailangan mo? Contract marked. Does anyone need this? Gas is inbound. Marking new safe zone. Bounty contract marked. Tayo. At least may UAV. Objective is to eliminate the bounty lang. target.
Sa right side natin. You know, Friendly loadout drop on the way. last. Moving. May isa pang loadout. nasabayan niya yung ghost, ay yung ano yung gas eh. You know, Disregard last. Disregard Doon tayo circle doon. tara, tara. Anong balak nyo? Wag, di ba? Andun lang eh. Parang mag-isa eh. Yun o. Head that vehicle. Moving on enemy. Dok. Marking rally point. Oh, yung king. May king dito. Setting charge. Gas is inbound. Enemies in the area. Natapos yung contract ng king. Buhay siya. Oo, nabuhay niya yung, Bababa dito. nabuhay niya yung kasama niya. Siguro yung mga... Moving. Disregard last. Nasabayan nila yung ano eh. May tao dyan, Vic. Pwesto na tao dyan. Hoy, dito! Ay, puta na sa gilid na. Patakbo na sila. Oh, way. Gas 25 was still standing. We lost that one, but we'll come back stronger Woo, next time. sayang. Ano, last game? Easy. Last game. Natin ano yun. Kala ko wala nang tao dun sa kanila. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
Warm-up's done. Time to kick this off. Saan tayo? Mounting contract. Let's get Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Ready. Contact! Moving. Target has been marked. Kill us. Your primary objective is to kill them all. Parang sa ano? Dropping into the area. Watch the skies. Sa gitnang ano, dito sa may radar. Ano? Satellite. Marking rally point. Let's head to that vehicle. Okay. Meron dyan kaya no? Daily flight. Meron pa. Saan? Sa daily flight. Ay, daily flight. Ako Saan dyan. banda tol? Ito. Sa baba. Have eyes on. Copy that. Sa akin. Yan pa rin? Oo, may isa. Baka nata dito. So, ba siya nasa ba? Marking rally point. Sa ba? Tango. Nasa heartbeat sensor ko eh. Dalawa. Pupal to. Go dot. Head to that vehicle. Cancel that. Send them mark. Mark the bike. Uy, Never Saan? mind. Saan? Sino yung May bata snipe? dito eh. Marking rally. ano, west. Bumba. Now fight like a warrior. Down. Tayo tol. Now fight like a warrior. Ralo dot. Kunin ko lang pera nila. Hindi ko maabot. Send them mark. Ammunition sila eh. Contract time expired. We lost the target. Disregard last. Gas is inbound. Kunin ko lang yung ammunition box nila para hindi na tayo. Friendly loadout drop on the way. Ammunition box ako. Kami. Have eyes on Jeff. Cancel that. Wala yung isa natin ah. Jinx. Uy. Saan ba yung ano? Yung bahay? Sa loob ba? Does anyone need this? Pero rito sa baba. Send them mark.
Uy, putang ina. Akyat pare. Blunder Last gets you. ako nahulog Marking ako. rally point. Ako dyan. Diyan ka lang, tol. Diyan ka lang. Stable ako. I've got you. Ay, snipe ka? Nahulog ako. Setting Claymore. Request recon flyover. UAV entering the AO. Nandito lang ah. Ere. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Police station. Easy ka, Lods. Oo nga eh. Ano, last game? Chin lang namin. Down isa. Contact! Moving. Disregard last. Moving. Disregard last. Enemies in the area! Setting rally point. Lods. Pag maglalaro pa sila, ano? Loadout drop inbound. Marking rally point. Enemies in the area! Disregard contact! Marking new safe zone. Shut up. Contact! Ah! Putik. Sniper. Meron dito eh. Sa may ano. Moving. Oh, Pwede dyan pa. taas. Moving to destination. Yan babalot sa akin. Type Ah. lang pare. Sa blue. Safe ako dito. Punta kayo green. Friendly UAV overhead. Dami na. Marking rally point. Waypoint coordinates. Oo. Nakikick out ako. Enemy soldier incoming. Tol, tol. Paboy lang, paboy. Wanna get back in? Okay, sige, cover kita. Hello, Tara, tara. Baka makick out ako. Ano na to? Bakit? Drag out.
Sabi there's an update. Oh. Marking rally point. Dito. Hostile spotted. Sa loob. Waypoint marked. Move. Oh. Lika. Isa pa. Doon yung isa. Nice. Enemy UAV overhead. Lods, BG Lods. Lods, Jigs. Ay, di pa ako nakapag-ghost. Uy! May nag-snipe sa akin. Diyan. Alam mo saan galing? Sa I'm under Oh, fire. dito. Southeast yata eh. North, pare. Ah, north ba? North. North. Or north ata. Alam ko sa Ayun na. likod eh. Keep your eyes open. They may still be here. Alam pa rin. Hostile spotted. Cancel that. Paano? Natry ko lang yung baril. Ah, doon. Galing airport, layo. I-snipe. Huwag kang sumilip dito. Sa airport sila. Nag-i-snipe. Sa airport, sa taas. Cover. Kamark na kamark. Fire. They are targeting me. I've got you. Layo. Here. Dalawa AR lang. Kailangan mo armor, pare. Nice. Full pa. Wala. Sino nag-i-snipe to? Ito. High caliber here. Pili ka lang dyan. Marking AR. Got gas inbound. Safe zone relocated. Tayo, bundok. Tayo, left side. Moving. Left, right. Saan tayo? Yan yata yung ano. Ay, open yung left. Move to the target area. You don't have long. Kotse, lakad tayo. Layo. Kotse, may kotse dun. Charges are set. Saan? Wala lang ako To ganun. that vehicle. Uy, may nakasnipe. Sa akin. Dito ata. Ah, sa airport meron eh. Ang dami. Move on my waypoint. Oh, sa airport yan. Tayo na. Ah, dito. Ang daming sniper eh. Moving. Buka ba? Wala ako sniper. Nakuha ko ng sniper. Back, bro. Oh, may sasakyan. Ah.
Parang armor. Hindi ka dito isa to. May sniper sa airport. Render here if you need equipment. Kotse na lang tayo. I'll drive. Pili kayo selfie nito. Pili kayo selfie niya. Dito na tayo. Uy. Ang galing naman yan ng sniper na yan. Kunin mo ko pare, kunin mo ko pare. Ay. I've got you. Tingin na pa kayo Kunin mo ah. ko dito. Kotse, Saan ba yun sa blue mark? Sa airport sila. Allied cluster strike inbound. Pero talaga. Epic play. Tara, tara. Down, isang. What is up? Objective failed. Gago. Nandun ako pare, nandun ako. Uy, may ano, may mine dyan. Nahulog sila dyan. May tayo dyan, may tayo. Selfie na kayo? Pili ka, Vic. Meron akong armor. Oh, pahing armor. Objective update. Secure that position. Tol, pahing ako armor. May armor kayo. Hindi ako. Body armor here. Moving to collect. Yung left side na pare, left side na. Dalawa. Dalawa. Sa likod pa. Nagkalaban din sila. Si... We're in the gulag now. Fight to Gabi end lang siya. Here we go. You're up next, mate. Get ready. Smoke grenade. Lighting mode. Your teammates are in. You're returning to base. Win here and you return to the front line. You lose, you fight over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Nandiyan sa likod ko dyan, likod ko. Stun ako? Stun ako? We're sending you back to base. If your team has the cash, they can pay for your release. Nice. Gagi. Dami dyan. Scavenger contract mark. Naka-active pa yung ano. Ayaw. Gana yan, tol. Scavenger some top. Scavenger contract. Sino ha? Nandiyan Oh. Scavenger contract mark.
active yung ano. Ayan. Copy, scavenger contract. There are 24 enemies still out there. Kill them all. Claymore set. May satchel siya. Ay, may kalaban. Walang amo. Nice. 9 kills, oh. Wala ako. Sige. Armor pa rin. Bawas ka na. Come back stronger next time. Sige, sorry. Lalaro pa kaya? Oh, sige. Sige na. Sige, bukas ulit.